Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dago! And Tita Tanya Chinita. Ayaw po ni Owen na supervisor lang siya. Nangangarap po siya ng mas mataas. Good morning po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng radyo. Lalo na po sa inyong numero 1 programang Mga Katas ng Nakalipas. Hello po. Ako po si Myla ng Santa Mesa. 6 years na po kami ni Owen. At 3 taon po kaming live-in partners. Palagi niya naman po akong ina-assure na papakasalan niya naman po ako. Sadya lamang na napaka-focused niya po sa kanyang career. Kaya priority na niya ito. Kung sa trabaho lang talagang sub-sub si Owen. Dahil gusto niyang maging head ng marketing department. Halos 12 years na siya sa trabaho. Ako naman po ay wala simpleng buhay lang po yung gusto ko. Munting business lang. Masaya na po ako. Pero si Owen, competitive po siya. Basta may gusto siya, hindi po siya titigil hanggat hindi niya naaabot ito. Kaya naging supervisor siya dahil talaga namang ginalingan niya po. At sabi niya sa akin, promise, kapag naging head na ako, papakasalan na kita. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Babe. Ano? Gwapo na ba? Sa tingin mo? Oy, good luck kisses. Alam mo, muubusin yung pabango ko. Baka wala na akong amoy pagdating ng opisina. Babe, tingin ka sa akin. Sa tingin mo? You got this. Ay. Ikaw na yan. Ikaw na yan. This is it. Alam mo, hindi ako nagdududa na ikaw na talaga yung magiging i-announce na head ng marketing nyo ngayon. Kasi grabe yung pagsusunog mo ng kilay para sa position na yan. Kasi nga yung boss ko, alam mo yung paborito ka, pero hindi ko pinapalata kasi ako inutusan. Lahat naman ng pinapagawa niya, hindi ako pumapalpak. Kasi, tsaka, deserve ko naman, babe, di ba? Deserve ko. Yes, of course, babe. You deserve it. And, kiss mo na, deserve ko eh. Kiss. Tapos? And tinan mo, pag nag-iibang bansa siya, ikaw
OIC, di ba? Sabi ko Babe, sige. ikaw na yan. Yung nag-retire din sa wakas yung matanda. Tinitraining ka na nun, parang discreetly tinitrain ka na para ikaw na. Alam mo ba, babe, lahat ng mga gawain ni boss, ay lahat ng mga pinipresent niya, ako gumagawa eh. Kumbaga, ako na lahat. Ikaw ba as in, yun? Ako lahat. Wala na siya. Hindi mo sinasabi, ganyan kakagaling, babe. Babe, ikaw na talaga, kaya Ano ba? perfect yung nabili kong damit sa Salamat dito. sa Uniqlo. Congrats ha. Sana Congrats in ako na advance. talaga. Dadaanan mo ba ako para may after, ba tayo mamaya? May celebration? Update ako sa'yo. Basta. Sige. Ha? Ha? Pero, Excited yun, na ako eh. huwag kang kabahan. Power hug. Muna dyan, Hindi naman eh. Paano naman akong ano eh. gusto ko lang mag-calm down ka lang. Nakabahan kasi ako. Love you. Love you. Sige na. Love you. Alis na ako. Ingat ah. This is the moment. Kinakabahan na talaga ako. Pinatawag na ako ni boss. Hi, Sir Owen! Good luck! Thank you. Ay, Sir Owen, good luck ah. Ay, thank you, Kim. Sir, nagpapaprint na ako ng nameplate mo sa para ilalagay sa table mo. Ayos ba yun? Uy, Sagot ko na yun. Gumusyado Bata excited, mo Kim. ko. Uy, pero ikaw na yan. Sir Owen, mabuhay ka! Congrats, Sir Owen! Oh. Salamat, Pong. Yung kape, timpla mo ng boss natin. Hindi, mamaya na. Boss, yung- Lalo ko na Boss, nervousin eh. sa Pasko wag mo kalimutan yung red wine namin Ako nang bahala. Yung malaking red may label. ganyang red wine. Oo, red label. 3 liters. Huwag Laklakin mo yun. kalimutan Sige na, Boss, papasok oo. na ako, ha? Boss, ingat, boss. Good luck. May lisensya ka na man-chicks kapag naging Uy! marketing head ka na. Hindi ako gano'n mapapakasal kami ng girlfriend ko. Alam mo naman ako, loyal ako. Hindi lisensya ang ang pagpapakasal para hindi ka mambabae. Pwede yun. Sikreto lang natin. May bago din Ganun sa ba yun? HRO, may bago maganda. Boss, tinag ka kita nun, boss eh. Boss, tinag kita. Kayo talaga. Sige na, Good papasok luck, na boss. ako. Tapik namin dibdib mo. Hi, sir. Oy, come in. Ako ang boss mo. Yes, boss. Win, alam mo naman na para kitang anak. Ha? Kaya, basta totoo lang, dami mo pang kailangang matutunan. Oo naman, boss. Siyempre, ako pa ba? Pero, may na-appoint na po ba? May napili na kayo, boss? Siyempre may napili na ako. Let's welcome. Hi, good morning to the both of you. So handsome naman. This is Estela. This is Owen, our Hi, supervisor. Owen. I'm Stella. I'm the new marketing head of this company. And welcome to me! So where is the wine? We're celebrating now. Dali, ako yung CEO nyo, ha? Huwag kayo magkuhan dyan. Relax lang. Owen. Yeah. But I'm introducing myself. Bakit siya yung ano? Ba't siya? Ba't hindi ako? Owen, are you saying Boss, something? pero... Owen, baka nagtaka ka. Kinuha ko to system. Magaling to. Kaya ibang kumpanya. Yung kalaban nating kumpanya. Yeah, Kaya bago pa maka-track yung kumpanya yun, dapat babalian na natin sila ng kanilang mga skeletal system. yes, I want you to know my credentials, Owen, for your information. I'm a bachelor degree in marketing. And also, I graduated in yes, Tagalog na lang. Psychology, communications, I've been to advertising also, and business management, and also ngayon nagma-masters ako. So, anong laban mo? I mean, ang gwapo ka naman, pero
Thank you, Mr. CEO Canor. Thank you so much for... I'm so happy and privileged and blessed. Ang gigigil ako sa'yo eh. Boss? Hindi, CEO ako. Bakit? I'm so blessed that napili po ako na ng kumpanyang ito, and I'll do my very best until the end of the day I die. Ipaglalaban ko ang kumpanyang to. Itaas natin ang mga sedula. Si Lormon ka ba? Itaas natin ang mga sedula. Sabay-sabay natin. Dali, para kang ano KKK. KKK pala to. Kalandian, kaharutan. Kagandahan. Kagandahan. Ay, ang sarap. Punitin ang sedula. Congrats, ma'am. So magtatrabaho kayo ha. Ikaw yung mag-assist kay madam para malaman niya ang mga kailangan sa kumpanya natin. Siguro mga one day lang training ko with you, Owen. Okay na ako. I can adapt naman. Ang yabang talaga. Excuse me? Wala. Sabi ko po, ang galing niyo po. Siyempre, may masters kayo. Yes, of course. You can check my credentials. Also, nasa LinkedIn na yan. You may check sa website. Kung ano po yung kailangan niyo, ma'am, ano po, sabihan niyo lang ako. Wala akong kailangan. I have anything that I need. Naiinis na talaga ako. Sige, yun lang, Owen, ha? And congratulations. Owen, kape na lang siguro. Because I love Americano. Ako pa yung pagtimplahin ng kape? Ano ko, Mr. sekretary? CEO. Sino man magtimpla ng kape? Si Owen, di ba? Because welcome drink. Hala ka naman ako. Ako yung CEO. Ako magtimpla ng kape. Why not? Gentleman ka, di ba? Oo nga, no? Ako magtimpla. Lagyan ko ng gayuma. Sige, ako magtimpla. Gusto mo? Oo. Lagyan ko to ng gayuma. Excuse me? Hindi, boss. Ako na magtimpla, boss. Sige, ma'am. Congratulations and welcome. Thank you. At yun na nga po ang nangyari. Sayang excited naman pa naman ako para kay Owen. Dahil pangako niya po ay ikakasal kami once naging head po siya ng marketing department nila. Subalit, wala pa si Owen. Tawagan ko nga. Sobrang gabi naman. Ang tagal naman ng turnover sa kanya ng mga trabaho niya. Call ko nga. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Gaalala na ako yung isang number. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Hindi rin siya online sa Messenger. Pati sa Viber. Oh. Ayan na pala. Babe! Congratulations! Babe! Parang... may alak ka na. Una ka na mag-celebrate. Babe, bakit di mo ko niyaya? Pero okay lang. Di ba? Tumahimik ka! Ang ingay mo! You okay? Shit. Okay mo ka ba ako, okay? Ha? Anong problema, babe? Babe. Ha ba ako, okay? Ako na nga yan, ba't ka nag... Bitaw mo! Ano nangyari? Ba't ganyan ka sa akin? Owen! Maupo ka nga, halika nga dito. Ano nangyari? Ba't ka ganyan? Ano nangyari? Ha? Babe, sabihin mo, bakit? Alam mo, yung boss ko, ha? Chicks niya yun eh. Ha? Chicks niya. Ang alin Kumuha sino? siya ng trabahante ng chicks niya para ipasok doon. Alam ko, chicks niya yun eh. Babae niya yun eh. Sino? Hindi ako ang na-promote, okay? Kumuha siya taga-ibang kumpanya. Ano ako? Tanga? Ano ako dito? Tao lang o? Ano? Tao-tao sa palayan? Babe, ano nangyari sa trabaho? Hindi ikaw? Hindi ikaw na-promote? Hindi ako ang pinromote. Bakit daw? Bakit ibang tao? Dapat ikaw yun eh.
Dapat ikaw yung may deserve. Kasi daw, may master's degree, tsaka kakompetensya namin, kaya niya pinirata para matalo yung kakompetensya Baka namin. malay mo 1 year lang, tas ikaw na, or few months lang. Kasi ikaw yung karapat dapat dyan. Gusto niyang ipamukha, hindi ko kaya. Hindi ko kaya talunin yung babae yun, kasama yung kumpanya niya dati. Kaya ko Hindi yun. naman siguro, babe, ganun. Hindi naman. At saka, babe, mas magaling ka, pero baka hindi mo pa panahon. Magaling? Ha? Narinig mo ba sarili mo, Myla? Kung magaling ako, ha? Hindi nakukuha na taga-ibang kumpanya yun. Ako na dapat! Babe, Ano? bakit mo ko dinadamay? Dinadamay, kulit mo eh! Babe, di ako makakapaniwala. Diba? Ginaganyan mo ako, babe. Babe, ikaw ang karapat dapat sa posisyon, pero hindi mo pa oras. Uy, oras, kailan Hindi mo ba? pa Kailan ba? panahon. Babe, Paano kita mapapakasalan yan? Nangako ko sa'yo pag naging head ako, pakakasalan kita. Paano hindi, yan? babe, alam ko na nga ako ka, pero hindi ko naman kailangan na maging tumaas mo na yung position mo bago. The fact na nag-live-in na tayo, gusto ko na ikaw na yung makasama ko, mapangasawa ko, pero hindi ko kailangan na maging marketing head pa. Hindi naman yun yung habol ko sa'yo eh. Mahal kita kahit anong posisyon mo sa trabaho. Tingin mo, okay lang. Okay lang. Tanggap kita. Babe, at saka malay mo, hindi talaga para sa'yo yun. May mas mataas na posisyon para sa'yo. Kala niyo siguro, di ako mabubuhay kung wala yung kumpanya. Babe, huwag mo naman pagsalitaan yung ganun yung boss mo. Mabait sa atin yun eh. Mabait? Mabait yun. Tinan mo nga, yung sweldo mo lagi niyang dinadagdagan. Taado siya eh. Babe, huwag mo pagsalitaan ng ganyan yung boss mo. Malaki yung utang Lahat na loob. ginagawa ko! Lahat! Pero ano, ito yung babalik ito, susukli niya. Babe, Ha? babe. Hindi nga tayo makapag-celebrate halos ng anniversary. Gusto ko mag-abroad tayo o saan man tayo Pero makasyal. choice mo yun eh. Kasi nga, ha? Binuhos ko yung buhay ko para sa trabaho yan, tapos ganito lang? Babe, after all, at the end of the day, business pa rin yan. Siyempre, pipili yan na siguro mas maganda yung credentials. Pero hindi ibig sabihin nun Uli incompetent sa kanya, ka. kainin niya na yung kumpanya niya. Babe, huwag mong pagsalitaan yung boss mo. Ikaw siya yung dahilan ba't naging supervisor Wala akong ka? pakialam. Kasi wala siyang utang na loob sa akin. Babe, utang na kumalma loob. ka. Pagsisisihan mo yung mga sinabi mo. Wala na. Balis na ako. Ano umalis? Nag-resign na ako. Ayoko na. Ka nag-resign? Bakit? Wala bang ibang kumpanya dyan? Ang daming kumpanya dyan eh. Babe, alam mo hindi ka nag-iisip. Inuuna mo yung emosyon mo, yung galit mo. Akala ko ba kakampi tayo? Babe, kasi yung pride mo, yan yung sisira sa'yo. Hindi. Maayos yun, taba, maganda yung posisyon mo. Masyado kang nangangarap ng napakataas. Ah, ganun. Kasi ikaw, wala ka namang pangarap na mataas eh. Huwag mo kong ikumpara sa sarili mo. Set. Oh my... Nakakainis. Sumagot. Sakit mo na mga sinabi sa akin ni Owen nung gabing yun. Naiinis na po ako pero ayoko talagang patulan. Pinipigilan ko yung sarili ko na patulan yung galit niya at yung nararamdaman niya sakit. At yun po yung mga pinayo ko sa kanya. Pero nag-resign na po pala talaga siya. Dahil sa pride and ego niya. Kahit na malaki yung utang na loob niya sa boss nila. Hanggang isang araw, lasing na lasing ka na naman. Hindi ka dito, pupunasan kita. Ah, Okay lang yan, babe. Sasamahan kita hanggang makamove on ka. Kamusta yung pag-a-apply mo sa trabaho today? Babe, lang iya. Alam mo yung kwento mo sa akin. lokong dating yung boss na yun. Pina-blacklist niya ako. Alam ko, pina-blacklist niya ako eh. Alam Babe. ko yun. Babe,
Babe, CEO yun. Wala siyang time magpa-blacklist ng kung sino man tao. Hindi ganun kasama. Kasi takot siya, natatalunin ko yung kumpanya niya. Ganun yun eh, sis. Kailan niya? Babe. Apakaswapang nung matandang yun. Babe, hindi siya Hindi na lang namatay yun. Babe! O bakit? Naririnig mo ba yung sarili mo? Parang iba ka na! Anong gusto mo? Ha? Pinapa-blacklist niya ako, alam ko yun. 3 kumpanya, kakilala ko yung mga marketing heads doon. Hindi mo lang ako matanggap-tanggap. Wala daw bakante, kesyo ganito, kesyo ganyan. Alam ko, kinausap na niya yung mga yan para hindi ako makapagtrabaho. Sino ba nag-resign? Tinanggal ka ba niya? Ikaw ang nag-resign! O yan ka na naman! Ikaw ang nag-resign! Kumakampi ka na naman doon! Kaya ka nawalan ng trabaho! Ikaw ang nag-resign! Hindi para wala siyang time! CEO yun! Mayaman yun! Matalino yun! Hindi para magpa-blacklist siya! So sinasabi mo, bobo ako? Ha? Ano? Ano, Myla? Pagod ka na? Sawa ka na sa akin? Okay! Ayoko na. Oh, see? Iwan mo rin ako? Ayoko na. Iwan mo rin ako? Oo, iiwan kita kasi pati ako dinamay mo. Ganun Pati ba yun? ako sinasama mo dyan sa pride mo. Dyan sa ego mo. Ha? Saan ka dadalhin yan? Hindi mo Kasi ako naintindihan eh! Naintindihan kita! Lagi kitang iniintindi! Ako ba inintindi mo ko? Ako sumasabot lagi ng galit mo, ng mura mo! Ha? Naniniwala pa rin ako na may mabuti dyan sa puso, may kabutihan dyan! Pero punong-puno na ako. Tao lang din ako. Ayoko na. Aalis na ako, iiwan na kita. Gamutin mo yung sarili mo! Tulungan mo yung sarili mo! Sige! Gusto mo umalis? Talaga! Oo, sige! Alis na ako, ayoko Magaling na. ka ka magaling eh, no? Kung kailan kailangan kita, saka mo ko iwan. Galing mo talaga. Ganyan naman kayo mga babae. At ganyan rin kayo. Ganyan ka. Nang-gaslight kayo pagkatapos na tina mo. Ngayon, masama din ako sa paningin mo. Sana may tumagal sa yung babae o boss. Mag-isa ka, dyan ka na. Hindi ko na kaya. Dyan ka na. Myla, pag-usapan natin to. Myla! Ganyan naman kayo mga babae! Myla! How can I make Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!